Bakit lagi kaming panalo? Ang bida naming kandidato palagi siyang numero uno. At kung kayo ay matatalino, bakit kulelat pa rin naman kayo? Ang inyong kandidato sa kakahabol ay nahihilo. Ang bintang ng mga lugaw, ang bida namin ay magnanakaw. Sino kaya tunay na magnanakaw? Hindi kaya itong mga korimaw? Sinungaling ang tawag ni Lingling sa bida namin na sobrang galing. Sino kaya ang tunay na sinungaling? Di kaya ang nagmumukhang may piling? Lahat sila'y ngaw-ngaw na ngaw-ngaw, nabusog siguro ng lugaw. Kumain pati mga langaw sa kulay pink na sabaw ng lugaw. Kumain din ang mga komunista, pati ang bias na mainstream media. Kaya't ang bastos kung sila'y tumira, bayad daw kami ng malaking pera. Nakalat na ang mga hayop, ang baboy ay nagngongok-ngo. May kalabaw na mukhang engot, sa pintura ng ngati ang likod. Ang dilaw naging pink ang kulay, kulay rosas na kumukupas. Kaya ngayon nag-iba na naman, nahihilo na ang mga lutang. Ang bintang ng mga lugaw, ang bida namin ay magnanakaw. Sino kaya tunay na magnanakaw? Hindi kaya itong mga korimaw? Sinungaling ang tawag ni Lingling sa bida namin na sobrang galing. Sino kaya ang tunay na sinungaling? Di kaya ang nagmumukhang may piling? Lahat sila'y ngaw-ngaw na ngaw-ngaw, nabusog siguro ng lugaw. Kumain pati mga langaw sa kulay pink na sabaw ng lugaw. Kumain din ang mga komunista, pati ang bias na mainstream media. Kaya't ang bastos kung sila'y tumira, bayad daw kami ng malaking pera. Nakalat na ang mga hayop, ang baboy ay nagngongok-ngo. May kalabaw na mukhang engot, sa pintura ng ngati ang likod. Ang dilaw naging pink ang kulay,